sa inyo, kagagaling lang namin, ay, good evening pala. Kagagaling lang namin ng arts para sa aking info at ngayon kagabi pa ako nagtatakam. Kagabi pa ako nagti-crave ng mukbang. Kaso, di ko alam kung saan kami kakain ng mukbang, kaya ako na lang yung gagawa ng sarili ko. Mga ingredients ko pala para sa mukbang. Magluluto ako ngayon ng pansit. May tosino, tilapia to maliit na tilapia galing sa Asian ladder. Tilapia. Tapos, garnelen. Ayan. And then, Shanghai Rose. Sarili kong gawa to. Shanghai Rose. Tapos, paano to? Para sa mukbang. Sorry naman. Tapos, rice. Yun. So, mag-start na ako magluto. Kasi 6 o'clock na. Wala pa kaming pang-agahan sa pang-lunch. A few moments later. Verbum. Humana, no? That is for altitude mentioned. For Frauen, ja. Und die letzten Werbung. Before das. Das ist für meine. Das war was? Werbung für meine. Aber für was? Meine Hausaufgabe. Nein. Für welches Produkt? Warum? Aha, zum Beispiel das Voltaren? No, the old woman with the dog. Ja. Das weiß ich, davor. Du sagst davor, war für Männer. One eternity later. Katatapos lang namin kumain, guys. Nagulat si Klaus kanina. Kasi hindi niya alam kung ano yung mukbang. Tanong siya ng tanong actually kung ano yung mukbang. Sabi ko naman, basta gagawin ko yung mukbang. E nung patapos na, tapos nakita niya nagulat siya. Sabi niya, what are you doing? Anong ginagawa ko daw? Yung prepare ko is good for 4 or 5 people. Sabi ko, alam ko. Kaya nga may teller tayo sa table kasi anak ko na hindi natin mauubos. Pero successful naman siya, at least yung cravings ko, at least nakuha ko na kung ano yung, at least nakuha ko na kung ano yung gusto ko. Kasi kagabi ko pa ito pinapanaginipan. Nakaragdagan pala, guys. Yung tilapia pala kanina, in-air-fry ko siya. First time na in-air-fry ko yung tilapia para tingnan ko kung okay siya. Okay naman siya actually, kaso mas maganda pa rin siya pag i-fry mo siya sa bowl. Yun. Kasi pag sa air fryer, is gate. Kaso nga, mas maganda pa rin yung ano yung
pinafry siya sa ulo. Hindi ko na pala tinay kung paano kami kumain kasi medyo hindi sana yung kasama ko. Medyo sensitive at kailangan din naman natin i-respeto yun. Pero kung paano tayo kumain ng mukbang, ganun din yung ginawa ko lang. Sa kanya syempre na hindi sanay, kailangan pa rin niyang gumamit ng gobble saka messer. So, doon na yun. At least successful naman at nasolve na yung cravings ko. Nagustuhan lahat naman niya maliban lang sa tocino. Ayaw niya kasi yung tocino, yung longganisa, yung hotdog, mga frozen food sa Pinas, ayaw niya. Hindi ko alam kung bakit pero ayaw niya. So hanggang dun na lang muna tayo guys at kailangan ko pang maglinis. At kung nagustuhan niyo po yung video, please click like and subscribe. Ingat po kayo lagi at hanggang sa muli. Tschüss and auf Wiedersehen!